Hello po, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong umagang ito ay meron na naman pong bagong recipe na ipapakita sa inyo si Mama Yeps. Ang recipe po na lulutuin natin ngayon ay crispy fry talong. So ito na po yung ating mga ingredients. Meron po tayo ditong talong na hiniwa ko lang siya ng pabilog at manipis. Sunod po ay yung ground chicken or pwede po kayong gumamit ng pork or yung beef. Bawang, sibuyas, kamatis, red bell pepper, spring onions, 2 pirasong itlog, breading mix or crispy fry mix, seasoning, soy sauce, oyster sauce, cooking oil, black pepper, at saka asin. Yun na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin. So ngayon, lalagay na po natin dito yung ating 2 pirasong itlog. Haluin lang po muna natin para ma-coat po natin yung itlog dito sa ating talong. Yan, make sure lang po na malagyan po natin lahat ng ating talong. So ngayon, pwede na po nating lagyan itong ating breading mix. Ngayon, kung wala naman po kayong available na itong breading mix, kasi ito timplado na, pwede po kayong maglagay ng harina. Tapos timplahan nyo lang po ng paminta at saka asin. So yan. Yan, lalagyan po natin ito. Haluin lang po natin. Ready na po ito nating iprito. Ngayon po, magpapainit lang po tayo ng mantika dito sa ating kawali para maiprito po natin yung ating talong. Hintayin lang po nating uminit yung ating mantika. Ngayon po ay ready na po nating iprito itong ating talong. Yan, paghiwalay-hiwalayin lang po natin. Lulutuin lang po natin yan hanggang sa maging golden brown po yung kanyang kulay. Ayan po, pagka nag-golden brown na po yung ilalim, pwede na po nating baliktarin para yung kabilang side naman po yung maluluto or maging kulay golden brown.
Ayan po, nag golden brown na po yung kanyang kulay. Hahanguin na po natin. Ayan na po, naprito ko na po lahat yung ating talong. So ngayon, magpapainit na po tayo ng mantika dito sa ating kawali. Para simulan na po natin ang pagigisa. Yun, kumuha lang po ako ng mantika dito sa ating pinagprituhan kanina. Ngayon pong mainit na po yung ating mantika, ay pwede na po nating igisa yung ating bawang. Isunod po natin yung ating sibuyas. Sunod ay itong ating kamatis. Isunod po natin yung ating red bell pepper. Yan, lutuin lang po natin ng konti yung ating kamatis at saka red bell pepper. Ngayon po ay pwede na po nating isunod itong ating ground chicken. Yan, tatakpan po muna natin para maluto yung ating chicken. Ngayon po ay titimplan po natin itong ating soy sauce. Tapos lagyan po natin ng konting seasoning. Haluin lang po natin. Tapos lagyan po natin ng konting oyster sauce. Konting ground black pepper. Yan, takpan po natin ulit para medyo maluto po yung ating manok. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay itong ating naprito na talong. Haluin lang po natin. Mabilis lang po ito dahil yung ating talong ay naluto na po natin kanina. So ngayon, ang last po nating ilalagay itong ating spring onions.
Ayan. Luto na po yung ating crispy talong. Hahanguin na po natin para matikman at ma-serve na po natin. Ito na po ang ating crispy fry talong na ginawa po ni Mama Yeps. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!